At agad na nagwika si Manuel ng, "Maligayang pagbabalik, Raha. Mahusay at nagawa mo ng maayos ang aking mga ipinagawa." "Oo, Manuel. At naliwanagan ako. Salamat sa inyo. Ngayon, pagtuunan natin ang pansin ng pagliligtas sa iyong anak at kay Salbog." Wika ni Balinsusay na agad namang ipinagtaka ni Manuel. "Raha, si Salbog ang dumukot sa aking anak. Paanong pati siya ay kailangan nating iligtas?" Takang tanong nito. "Ipapaliwanag ko na lang ang lahat kapag kaharap na natin ang ating mga kalaban. Sa pagkakataong ito, Manuel, tayong dalawa lamang ang lalakad. Walang kawal at walang sandata." Wika ng Raha. "Bago kayo lumisan, tanggapin mo ito, Raha." Wika ni Tandang Lamaw habang may iniaabot na isang kwintas kay Balinsusay. "Ang bato ng kwintas na yan ay mula sa mga kataw sa lawing bungol. May kakayahan ng mutyang yan na bigyan ka ng pananggalang laban sa mga dasal ng manggagaway at mga mambabarang. Ang mga batok mo ang magsisilbing baluti mo sa labanang ito, at ang kanang kamay mo ang magiging sandata mo sa oras na kakailanganin mong makipaglaban." Wika ni Tandang Lamaw. "Salamat, Tandang Lamaw. Ngunit, saan natin hahanapin ang kinaroroonan ni Salbog?" Tanong ni Balinsusay. "Alam ko kung saan naroon si Salbog. May mga iniwan siyang palatandaan." Tugon ni Manuel. "Palatandaan? Anong palatandaan ang tinutukoy mo, Manuel?" Tanong ni Tandang Lamaw na agad namang tinugon ni Manuel. "Doon sa pinangyarihan ng pagdudukot kay Salve, ang mga bakas ng nilalang na yon ang makakapagturo sa atin sa kanilang kinaroroonan." Wika ni Manuel. Agad na silang lumisan. Pinaiwan ni Balinsusay ang kanyang mga kawal. Pagdating nila sa lugar, agad nakita ni Balinsusay ang mga bakas ng nilalang. "Hayon, Manuel. Papasok sa kagubatan. Madali ka." Wika ni Balinsusay at agad tumakbo patungo sa direksyon na itinuturo ng mga bakas. Ngunit laking gulat ni Balinsusay nang makita niya na ang dulo ng bakas ay isang matarik na bangin. "Hindi ito maaari. Nawala ang bakas." Wika nito. Ngunit nang lingunin niya si Manuel, wala ito sa kanyang likuran. At laking gulat niya nang marinig niya itong tumatawag mula sa loob ng gubat. Agad siyang tumakbo pabalik, ngunit huli na dahil may kung anong bagay ang biglang pumulupot sa kanyang mga paa. Maghahating gabi na ng mga oras na yon, kaya hindi alam ni Balinsusay kung ano ang bagay na yon. Hanggang sa hilahin siya nito papunta sa bangin. Nang biglang sumulpot si Manuel at agad na pinutol ang baging na nakakapit sa paa ni Balinsusay. "Manuel, ang mga bakas ay isang patibong. At muntik na akong magkalasog-lasog sa bangin na yan." Wika ni Balinsusay. "Ora, isa yang patibong. Nakita ko na ang kinaroroonan nila. Tayo na at puntahan na natin." Wika ni Manuel. Agad silang tumakbo papunta sa kinaroroonan ni Salbog. At pagdating nila sa lugar, nakita nilang nasa isang kulungan si Salve at walang malay. Si Salbog naman nakaupo sa isang putol na puno at sa likod nito ay isang nilalang. Ang nilalang na parang aso, ngunit ang balat ay mistulang sa buwaya.
Nakatayo ito, nagbabaga ang mga mata, at halos kasing laki ito ng isang kalabaw. Lumakad ito papunta sa kanila at umaangil ito. Nakakapagtakang wala kang dalang sandata, Raha. Alam mo naman na mapanganib ako, hindi ba? Wika ni Salbog habang nakangiti ng nakakaloko. Anong pakay mo, Salbog? Bakit kailangan mong gawin ito? Agad na tanong ni Balinsusay. Alam mo ang aking pinagmulan. Isa kong mambabarang na kabilang sa isang angkan na naglilingkod sa mga nilalang sa kailaliman. Ang pakay ko ay ang dugo ng babaeng binasbasa ng mga diwata. Dahil yon ang muling makakapagpabangon sa aming Panginoon. At ngayong hawak ko na ang batang itinakda, tsak nagagantimpalaan ako ng aming Panginoon. Hindi makapaniwala si Balinsusay sa kanyang mga naririnig. Gayunpaman mas nangibabaw kay Balinsusay ang pagiging mahinahon. At si Manuel naman, nananatiling nakatayo at pinagmamasdan ang ginagawang pakikipag-usap ng Raha kay Salbog. Salbog, alam kong hindi ikaw to. Hindi ikaw ang Salbog na kilala ko. Kaya pakiusap, itigil mo na ito at pakawala mo na si Salve. Wika ni Balinsusay. Ngunit tumawa lang naman si Salbog sa sinabi ni Balinsusay. At alam mo bang, hindi na din ikaw ang Raha na nakilala ko noon? Nasa na ang marahas na Raha? Nasa na ang mapagmataas mong pagkatao? Sa hinuha ko ay, tila lumalambot ka na, Balinsusay. Wika ni Salbog. Sabihin na lang natin na ang suliraning ito ay maaaring madala sa isang usapan. Kaya pakiusap, makinig ka, Salbog. Itigil mo na ito at umuwi na tayo. Muling wika ni Balinsusay. Itigil? Ngayon pa naabot kamay ko na ang paggising ng aming Panginoon? Hindi, Raha. Subukan mo akong pigilan at titiyakin ko ang iyong kamatayan! Wika nito, at nang itaas niya ang kanyang kamay, naglabasan ang napakaraming uwang sa lupa na agad pumaikot kay Balinsusay. Dahilan para kumilos si Manuel at nag-usal ng dasal na pangontra sa mga ito. Ngunit laking gulat ni Manuel dahil habang nag-uusal siya, ay inatake siya ng alagang nilalang ni Salbog. Mukhang nakakalimot ka sa mga nakapaligid sa iyo, manggagaway. Wika ni Salbog, at dahil sa ginawang pag-atake ng alaga ni Salbog, nagkasugat-sugat sa kanang balikat si Manuel. Manuel, huwag kang makikialam. Sa palagay ko ay labang ko ito. Maghanap ka ng paraan upang mailigtas mo ang anak mo. Wika ni Balinsusay kay Manuel. Ngunit sa tuwing kikilos si Manuel, ay agad naman siyang hinaharang ng alaga ni Salbog hanggang sa wala na siyang maisip na paraan. Yon ay ang gamitin ang kanyang kapangyarihan. Naupo si Manuel sa lupa at gamit ang kanyang dugo, gumuhit siya ng bilog sa lupa at umukit ng mga simbolo dito. Ginagawa niya yan habang nag-uusal ng engkantasyon. At mula sa lupa ay may lumitaw na isang malaahas na nilalang na agad sumalakay sa nilalang na alaga ni Salbog. Nilingkis nito ang nilalang hanggang sa mawalan ito ng malay at bumagsak sa lupa. Mula naman sa kinaroroonan ng nilalang, naglabasan ng mga baging na may tinik at unti-unting bumalot sa alaga ni Salbog at inilubog ito sa lupa. Matapos niyang talunin ang nilalang, gumawa siya ng isang kulungang gawa sa ugat ng mga puno
at ibinalot ito sa kinalalagyan ni Salve upang hindi siya malapitan ni Salbog. Mahusay ang ginawa mo, Manuel. Ngunit kulang ang iyong kakayahan upang ipangtapat sa aking kapangyarihan! Wika ni Salbog at nang walang ano-ano, nakita niya ang Raha na naglalakad papunta sa kanya. Talagang hindi na kita mapipigilan. Patawarin mo ako, Salbog. Ngunit kailangan kong gawin ito. Wika ni Balinsusay at agad niyang hinaplos ang kanyang mga tato. Sabay usal ng isang dasal, dahilan upang magliwanag ang mga ito na kasing liwanag ng papalubog na araw. Nagliliwanag din ang mga mata ni Balinsusay at ang bawat madaanan nito ay nagniningas. Ganyan nga, Raha. Yan ang gusto kong makita mula sa iyo. Ang tunay mong kapangyarihan! Wika ni Salbog habang nakangiti. At agad ding nag-usal ng dasal upang tumawag ng mga alaga niyang nilalang at pinaligiran ng mga ito si Balinsusay at sinubukang pasukin ang kanyang katawan. Ngunit nabibigo ang mga ito sa tuwing lalapit ang mga nilalang sa Raha. Gawa ng agad silang natutupok dahil sa taglay nitong liwanag na nagmumula sa kanyang mga batok. Wala ka nang magagawa, Salbog. Itigil mo na ito. Wika ng Raha, ngunit bigla na lamang siyang nakaramdam na parang may kumagat sa kanya mula sa kanyang likuran at nawalan siya ng malay. Ang makamandag na kaliyaw na alaga din ni Salbog. Nang magising ang Raha, ay nakagapos na ito at nakadipa. Nang iikot niya ang kanyang paningin, nakita niya na sa di kalayuan mula sa kinaroroonan niya ay nakagapos din si Manuel. Salbog! Pakawala mo kami rito! Sigaw ni Manuel. Salbog, habang may panahon pa, itigil mo na ito. Wika ng Raha. Ngunit hindi nakinig si Salbog sa dalawa. Nakita nila sa tabi ni Salbog ay may isang altar kung saan nakahiga ang walang malay na si Salve. Binunot ni Salbog ang kanyang punyal at hiniwa ang palad ng batang si Salve, at ang dugo nito ay pumatak sa altar. Yumanig ang buong paligid at mula sa kinaroroonan ni Salbog ay nabiyak ang lupa nung mga oras na yon. Biglang nanumbalik na ang lakas ni Balinsusay. Agad niyang pinutol ang mga tali sa kanyang kamay at tumakbo patungo kay Salbog, na noon ay hindi man lamang nakapaghanda sa pagsalakay ng Raha. Salbog! Sigaw ng Raha, sabay suntok dito, dahilan para tumilapon si Salbog at mawala ng malay. Agad na binuhat ni Balinsusay si Salve at dinala sa kinaroroonan ni Manuel. Kinalagan niya din si Manuel at inutusang umalis na sa lugar na yon. Manuel, itakas mo na papalayo ang iyong anak. Madali ka! Utos ng Raha. Babalik ako, Raha, kasama ng iyong hukbo. Kaya mag-iingat ka. Tugon ni Manuel, sabay takbo habang buhat-buhat ang walang malay niyang anak. Nanlaki ang mata ni Balinsusay. Nang mula sa bitak ng lupa ay umahon ang isang napakalaking nilalang na animoy isang tao na may ulo ng kambing. Humahalakhak ito ng napakalakas habang papaahon mula sa bitak. Napaatras si Balinsusay at hindi pa rin makapaniwala sa kanyang nakita. Sa wakas, nakaapak na akong muli sa mundo ng mga buhay.
Mahabang panahon din akong nakulong. Wika nito habang nag-uunat ng kanyang katawan. Matapos yan, naupo ito sa kaninang altar na pinagpatungan ni Salbog kay Salve. Sino ka? Hindi ikaw ang Panginoon ko! Nauutal na wika ni Salbog nang magkamalay ito. Lumayo ka sa kanya, Salbog! Sigaw ni Balinsusay. Ikaw pala ang tampalasyang gumising sa akin. Pero salamat sa'yo at muli akong makakatikim ng sariwang kaluluwa ng mga tao. Kinapos. Wika nito, sabay halakhak ng napakalakas. Hindi! Hindi ito ang inaasahan kong mangyari! Hindi ikaw ang Panginoon ko! Wika ni Salbog na halos mabaliw na sa takot dahil sa nasasaksihan niya. At dahil sa nararamdamang takot, nagpakawala siya ng napakaraming insekto upang salakayin ang nilalang. Ngunit wala itong naging epekto. Agad naman siyang hinambalos ng nilalang gamit ang pakpak nito, dahilan para tumalsik si Salbog sa kinaroroonan ni Balinsusay. Raha, patawarin mo ako. Nagpadala ako sa kasamaan sa aking kaloob-looban sa pagnanais na maging mas malakas. Raha, patawarin mo ako. Paghingi ng tawad ni Salbog kay Balinsusay. Ipunin mo ang lakas mo at huwag ka nang magsasalita. Magsugo ka ng isa sa mga alaga mo upang maghatid ng mensahe sa bayan ng mga manggagaway. Utos ng Raha at ito nga ang ginawa ni Salbog. Si Balinsusay naman ay muling nagsasagawa ng isang ritual upang buhayin ang lahat ng kanyang mga marka sa katawan. At muli ay nagsipagkinangan ang mga ito. Sinugod ni Balinsusay ang nilalang, ngunit kahit na anong gawing pag-atake ni Balinsusay ay hindi man lamang nararamdaman ng nilalang ang mga pag-atake niyang yon. Yan lang ba ang kaya mo? Wala pang mortal ang maaaring makagapi sa akin. Wika ng nilalang, sabay bigwas ng kanyang kanang kamay kay Balinsusay na agad namang napaatras. Dahilan para maiwasan niya ang malakas na bigwas na ibinigay ng nilalang. Muli itong binigyan ng malalakas na suntok sa katawan ang nilalang. Bagaman alam ni Balinsusay na hindi niya kakayanin ang nilalang, tinuloy niya pa din ang mga pag-atake. Napakatigas ng ulo mo. Kahit na anong gawin mo, wala sa mga suntok mo ang makakapagpabagsak sa akin. Wika nito at biglang sinakal si Balinsusay gamit ang kanyang buntot. Sino ka? Magpakilala ka, nilalang! Wika ni Balinsusay. Sige, pagbibigyan kita. Magpapakilala ko. Ako ang diwata ng bulkan at kailaliman na ikinulong ng mga tampalasang kapwa ko diwata. At ngayong nakawala na ako, nais kong malaman ang lahat ng mga buhay na buhay pa ko. Si Apo Sarong ay nagbalik na upang maghigante. At kanina ko pa naaamoy ang diwatang si Malandok
maging si Inagonid sa'yo, tao. Hindi kaya? Naudlot ang sasabihin nito at napahiyaw dahil biglang naputol ang kanyang buntot na nakasakal kay Balinsusay. At nang tingnan niya kung sino ang may kagagawan, nanlaki ang mga mata niya dahil nakatayo sa harapan niya si Apo Lakay. Ikaw, ang hilig mo talagang makialam. Hanggang dito ba naman sa mundo ng mga buhay? Gulat na wika ng nilalang na noon ay napapaatras na dahil sa presensya ni Apo Lakay. Balinsusay, tumayo ka dyan dahil hindi ko laban ito. Ngunit hindi ko din hahayaang matapos ang buhay mo ng dahil dito. Hindi ako makapaniwalang wala kang dalang sandata, bagaman alam mong tigma ng iyong susunguin. Pangaral ni Apo Lakay kay Balinsusay na noon ay naghahabol pa ng kanyang hininga. Patawad, Apo, ngunit sinunod ko lamang ang inyong payo. Hindi ko din inaasahang ganito ang aming kahahantungan. Tugon ni Balinsusay. Itama mo ang pagkakamaling ito. Hindi dapat naririto ang diwata ng bulkan at kailaliman. Wika ni Apo Lakay, sabay tarak ng kanyang dalawang kampilan sa lupa. Gamitin mo ang mga kampilang yan, Balinsusay. Sa pagkakataong ito, may pahintulot ka mula sa akin na gamitin ang sandata ng mga diwata. Utusan mo ang kampilan. Nakakapagbagong anyo ito na ayon sa nais mong sandata. Wika ni Apo Lakay at agad na naglaho. Hinawakan ni Balinsusay ang mga kampilan at naramdaman niyang napakagaan ng mga ito na animoy wala siyang hawak. Nakaramdam din siya ng kakaibang lakas ng pangangatawan noong mga oras na yon. Humanda ka sa akin kung sino ka man. Wala akong pakialam kung sino ka. Dahil wala kang puwang sa mundo ng mga buhay. At hindi ako makakapayag na gawin mong hapunan ng mga mamamayan ko! Sigaw ni Balinsusay. Napakatapang mo, tao. Sabihin mo sa akin ang iyong ngalan at ikararangal kong tapusin ka ng dahan-dahan. O di kaya, magkaroon tayo ng isang kasunduan. Kapag nanalo ka, lilisanin ko ang mundo ng mga buhay at babalik sa aking kaharian at hindi na muling manggagambala pa. Ngunit, kapag tinalo kita, ang kaluluwa mo ang magiging hapunan ko. Ano? Papayag ka ba, tao? Alok nito sa raha. Pumapayag ako, Apo Sarong. Ang totoo, matagal ko ng pangarap ang makaharap sa isang labanan ng isang diwata. Wika ng raha, sabay sugod sa nilalang. At mula naman sa kamay ng nilalang ay lumabas ang isang kampilang gawa sa nagbabagang bato at sinangga ang pagsalakay ni Balinsusay. Sunod-sunod na pagwasiwas ang ginawa ni Balinsusay at sa bawat pagwasiwas ng raha ay nakikita ng nilalang ang kaanyuan ng dalawang diwatang sila Malandok at Inagunid. Laking gulat ng nilalang na habang tumatagal ang pagwasiwas ni Balinsusay ay lalong lumalakas ang mga tama nito hanggang sa tuluyang naputol ang kampilang hawak ng nilalang at ang huling atake ni Balinsusay ay tumama sa kanyang ulo at napaluhod ang nilalang.
Okay, yung finale baka upload natin bukas. Pero mamaya may ilalapag pa akong 2 stories. Alam niyo yun, pampalipas lang. Isang multuhan tsaka isang aswangan. Sana mahintay ninyo at sana magustuhan ninyo. Yung finale bukas yon ng tanghali siguro kasi medyo mahaba yun eh. Yun lang. Kita-kits tayo sa susunod na kwento. Salamat.